Balik ta mga kapuso sa GMA Regional TV Live isyong COVID-19 gihapon ta mga kapuso. Atong hisgutan karon ang lain-lain nga mga palisiya ug mga programa nga gipatuman sa gobyerno taliwa nining pag-atubang gihapon nato nining mao nga pandemya. Karong buntaga makauban nato Regional Director sa Department of Interior and Local Government Region 7 Director Leocadio Trovela. Good morning, RD. Good morning, Nico. Good morning. Thank you so much, RD, for joining us. Unahin natin, RD, itong controversial na issue sa backriding sa mga motorcycles. Ano na pong directive about this directive, RD, of backriding and yung controversial po, RD, na barrier na ipinapalagay sa mga motorsiklo? Talagang yung installation ng protective barriers talaga sabihin na natin, admittedly is an additional cost. Pero kailangan natin yun para, alam mo na, para ma-contain ba yung posibleng transmission ng virus. So, yung protection yung kasi na hindi pwede nating isang tabi. So according to other riders, RD, ba't daw kailangan pa ng barrier ni pagdating sa bahay? Magko-close contact rin naman kasi mag-asawa pa rin naman daw itong dalawa nasasakay sa motorsiklo, RD. Tama naman yun, talaga naman. Pero ang kasi naman, yung asawang sila ay papasok naman sa opisina, pupunta sa places of work, pupunta sa iba pang lugar na posibleng doon sila makakuha ng virus. So, iniingatan lang natin na pagbalik nila sa bahay nila, hindi nila, wala silang daladala ng nakakatakot ng virus. On another issue, RD, dito tayo sa mga barangay officials na pinapasagot nyo, RD. You have given them summons. Itong mga iba't ibang mga violations na nangyayari sa kanilang barangay. According to some barangay officials kasi, RD, of course, they are not sanctioning these events or these activities, pero talagang pinapanagot nyo yung mga barangay officials sa mga nangyayari sa kanilang lugar. Naman din ang kanilang mga intentions, talaga namang nandyan yung kanilang intention na matulungan ng kanilang constituents. Except that merong mga violations na kailangan nating i-remind ang ating barangay officials na liable sila kung sila ay magbabiolate ng mga protocols. Pero sa ating show cause orders na ini-issue naman, sinasabi namin doon na binibigyan natin sila ng opportunity to defend themselves and explain why, kung bakit hindi sila dapat i-charge or held liable for any violation. May ibig sabihin part yun ng due process. Ilang barangay officials na lahat, RD, ang nabigyan natin ng show cause order po? 11 niya, 11. 10 po ng barangays and 1 member of Sangguniang Barangay. And then 9 may na-receive na kaming 9 na reply or explanation of the 11. Pero meron ng dalawa na nakasuhan ng CIDG. Pero meron na nag-file na ng cases against the 2 barangay officials. Cebu City ito lahat, RD? Yes, City. Oo. Cebu City. Ano itong mga charges, RD, na piniprepare nyo? Depende sa violation. Violation ng protocol, ng enforcement ng protocol. Basically, it's violation ng health protocol. Okay, of health protocol. On another note, RD, dito tayo sa, of course, we all know the WHO or the government strategy talaga against COVID-19, the 3 T's, test, trace, treat. In your assessment, RD, kumusta tayo dito here in Cebu, particularly Cebu City, RD, with the rising number of cases? And then we would like to commend the city of Cebu for that. Kasi naman ang maganda doon, di ba, kailangan ma-identify mo yung areas na maraming cases, and then para mag-provide ka ng interventions, isolate agad yung lugar na yun. Kailangan natin ng surgical lockdown, magla-lockdown kasi maraming cases doon. Hindi mo naman yung malalaman without a test. So yung test talaga is is an important intervention. And then ng Cebu, strong yan pagdating sa testing. Ang kailangan lang natin sundan lang yung testing kasi after the testing, kailangan lang natin sundan siya ng contact tracing. So dapat in tandem yan, testing and then contact tracing. There's a move now to hire additional yes, thousands of contact tracers. Kasi very crucial kasi ang role ng contact tracers sa ating
war against COVID-19. Pero dahil nga wala pang budget coming from the national government, ang City of Cebu ang nag-shoulder muna nun. Sila nag-shoulder muna ng hiring of contact tracers. So from 6 teams kasi nag-start ng 6 teams. Ngayon, they have more than 40 teams na and counting. So dumadami pa yun. So 150 contact tracers na sila and then madadagdagan. Anong senaryo nakikita nyo, RD, once we further improve this contact tracing policy, RD, with our new contact tracers, mas makukontain natin? Yeah, so mako-contain, and then di ba ang effort ngayon, ang trajectory ngayon natin is that hindi kailangan ang buong city ang Lockdown. magkaroon ng lockdown ba, the whole city be under lockdown or strict community quarantine. Di ba ang trajectory ngayon is that pwedeng surgical, a city na may maraming kaso or a barangay, yun lang. And then, pero yung other barangays naman hindi maapektuhan para yung movement ba ng tao and then goods and then yung flow of commerce ay hindi mahamper sa city. Di ba ang Cebu City naman is very malaki ang role na ginagampanan kasi ng Cebu City, not just in Central Visayas, but in the sa national economy natin. Di ba malaki ang contribution ng Cebu City sa national economy. RD, let's talk about another controversial topic. Itong sa SAP po, Social Amelioration Program. Kumusta na po? May mga reklamo kayo natanggap with regards to the distribution, mga anomalies, allegedly? So far, meron na tayong 10 cases na yun na-refer natin sa CADG. 10 cases na filed by CADG against barangay officials. Pero 9 of them, and then meron namang 9 na close now, considered drop. Kasi minsan hindi na focus ng case, wala namang basihan. So, ito yung layout kung paano namin na-handle yung complaints. So, gusto lang namin ipakita na seryoso tayo na sana mabahiran ba? Huwag mabahiran ng anomalya kung bibigay ng beneficios at dapat ng nangailangan. Anong common complaint, RD, na natanggap nyo with regards to SAP? Ang common complaint yung split misuse daw ng funds, and then ang marami dito yung malicious inclusion of beneficiaries, hindi dapat kailangan makasama, bakit nakasama, yung gano'n. Inclusion and exclusion of sub-beneficiaries, yun naman. And then yung splitting, meron din yung splitting ng SAP, and then misuse. And to sum this off, RD, do you have any warning to mga erring local officials, not just sa SAP, RD, na issue, of course, sa mga ibang mga health protocol, RD, anong gusto mong mensahe sa ating mga officials dito? Mahirap talaga naman kasing i-implement ang quarantine protocol sa Cebu. Kasi marami naman talaga tayo dito yung congested areas. And then pag mga congested and densely populated areas, talagang mahirap, i-challenge naman talaga na implement ang community protocol. 24/7, nahihirapan talagang ang ating mga barangay tanods and even our police na iman talaga yung mga ganong areas. So ang sa akin na lang is that ang ating community should work with our barangay officials. Ito kailangan natin yung coordination and cooperation between the community and then the local officials. All right. And with that, magpasalamat din ako. Thank you so much for joining us this morning, DILG7 Regional Director Leocadio Trovela. Thank you so much, RD. Thank you. Salamat.